So ano ba talaga ang Sabbath day? Sabi sa Ten Commandments, remember the Sabbath day to keep it holy. Maraming nalilito dito pero ngayon aalamin natin kung ano talaga ang Sabbath at bakit inilipat ng mga unang Kristiyano ang pagsamba sa linggo ng first day of the week. Ang goal natin ngayon ay maintindihan ano ang Sabbath ayon sa Bible at bakit linggo na ang araw ng pagsamba ng mga mananampalataya kay Kristo. Hindi ito tungkol sa rehiyon o tradisyon, ito ay tungkol sa tunay na kahulugan ng pagsamba o kapahingahan kay Jesus. Ang Sabat ay galing sa Hebrew word na Sabat, ibig sabihin ay pahinga. Sa Exodus chapter 20 and verse 8 to 10, sinabi ng Diyos, remember the Sabbath day to keep it holy. The seventh day is the Sabbath of the Lord your God. Ibig sabihin, noong panahon ni Moses, ang Sabat ay Sabado, araw ng kapahinga at pagsamba. Siya mismo ang nagsabi, pero nang dumating si Jesus, siya ang Panginoon ng Sabat. Sabi sa Mark chapter 2 in verse 27 to 28, the Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. So the Son of Man is Lord even of the Sabbath. Nang muling nabuhay si Jesus sa unang araw ng linggo, Sunday, nagbago ang lahat. Sabi sa Matthew chapter 28 in verse 1, after the Sabbath, at dawn on the first day of the week, Mary Magdalene and the other Mary went to the tomb at nakita nilang buhay na si Jesus. Kaya ang mga alagad ay nagsimulang magsama-sama tuwing linggo bilang alaala ng pagkabuhay ni Kristo. In Acts chapter 20 and verse 7, on the first day of the week, we came together to break bread. First day of the week is Sunday, ayon sa kalendaryo. In 1 Corinthians chapter 16 and verse 2, on the first day of every week, each one of you should set aside a sum of money. Sunday became the Lord's Day, araw ng pagsamba, pasasalamat at pagunitan sa bagong buhay na dala ni Jesus. Kapatid, ang Sabat ay hindi lang tungkol sa araw ng pahinga. Ito ay tungkol sa kapahingaan tatagpuan kay Jesus. According sa Matthew chapter 11 and verse 28, come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Kaya tanong ko sa iyo, si Jesus ba ang iyong Sabat? Nakakahanap ka ba ng tunay na pahinga at kapayapaan sa kanya araw-araw? Ang pagsamba tuwing Sunday ay hindi lang tradisyon. Ito ay pagdiriwang ng pagkabuhay ng ating Panginoon. Kaya bawat linggo ipaalala mo sa sarili mo buhay si Kristo at siya ang aking kapahingahan. Ngunit tandaan din natin in Romans chapter 14 in verse 5 and 6, one person considers one day more sacred than another. Another considers every day alike. Each of them should be fully convinced in their own mind. Ibig sabihin, ang tunay na pagsamba ay hindi nakabase sa pizza, kundi sa puso ng sumasamba. Kapatid, ang tanong ngayon ay hindi anong araw ka sumasamba, kundi araw-araw ba sinasamba mo siya sa puso mo? In John chapter 4 and verse 23 to 24, true worshipers will worship the Father in spirit and in truth. Kaya kung linggo man o Sabado, Lunes, Martes, Merkulis, Huwebes, Biyernes, ang mahalaga ay si Jesus ang sentro ng iyong pagsamba. At ginagawa mo ito ng may katapatan at puso dahil ang tunay na araw ng pagsamba ay hindi lang isang araw sa kalendaryo, kundi araw-araw na buhay na ibinibigay natin para kay Kristo. Ask yourself today, hindi lang ba ako sumasamba tuwing may schedule o talagang araw-araw kong sinasamba si Lord?